Alam nyo po, meron tayong seven habits na pwedeng araw-araw natin ginagawa pero hindi natin alam na kasasama pala sa atin. Meron dito tatlo, apat, delikado, deadly, nakamamatay pa. Isa-isahin natin mula sa hindi serious. Number one habit na dapat iwasan na natin, lagi naglalagay ng makapal na wallet dito sa may back pocket, lalo na sa mga lalaki. May tinatawag po na fat wallet syndrome. Kung masyado makapal yung wallet mo, di ba? Kung wala namang pera, puro papel lang ang laman, eh pwede makaipit sa piriformis. Meron tayong muscle dyan eh. So, nagkakaroon ng piriformis syndrome, lalo na matigas yung upuan. May wallet ka pa, naiipit mo dito sa may puwet mo mamamaga itong piriformis, at may ipit ang sciatic nerve. Pag naipit ang sciatic nerve, magkakaroon kayo ng sciatica, mamamanhid. Manhid ang likod, ang puwet, ang hita, ang binti. So, akala nyo may problema na yung pala dahil sa wallet na makapal. Kaya ako, hindi na ako naglalagay ng wallet sa likod. Manipis lang yung wallet ko. Tuli, parang 200 pesos lang yung wallet ko. Dito ko nilalagay sa harap. Isa pa, pag makapal yung wallet mo, tumatabingi din. No? Pati yung spine natin, tumatabingi. At pag namanhid yan, baka isipin mo, baka na-stroke pa, hindi natin masabi. So, ingat sa fat wallet syndrome. Pag namamanhid na yung uh, paan niyo at hita, knee to chest, pwede nyo i knee to chest. Ano, hila nyo. Dok Lisa, pakita natin. Ganito ang stretch. Bigyan na natin ng home remedy. Or pwede itong piriformis stretch, gayahin nyo, de 4, tapos hila dito sa kanang paa. Kung, kung ang yung kanan. Okay? Meron din hamstring stretch, meron din straight leg raising stretch, pero mas kailangan itong de 4 at itong knee to chest. Yeah. So yan ang number 1, fat wallet syndrome. Number two, bad habit. Ito sabi ni Doc Lisa, hindi ko napapansin. Natutulog na inuunan ang kamay. Okay? Delikado po yan, lalo na kung yung mga nalasing, yung mga lasing na lasing, nakalawit yung kamay, pwede masira yung nerve. Pag natutulog tayo, nakaipit dito, pag mataas ang ipit mo ng uh, braso mo, pwede maipit ang ulnar nerve. Ito mataas. Pag naipit mo yung ulnar nerve, ang sintomas niya, manhid ito pagising mo. manhid itong dalawang daliri, nandiyan yung ulnar area, tsaka manhid dito. Yan ang problema. Pag naipit naman ito itong uh, wrist area. Okay? May ipit ang median nerve. Pag median nerve parang carpal tunnel 'yan. Mamamanhid naman ang buong kamay. So pag naman hit 'to, pag laging naiipit, hindi po maganda. Baka masira 'yung nerve natin, baka ilang oras nakaganyan. So dapat hindi nakagayan. mag na lang kayo. Ito hindi naman mga deadly 'to. Mamaya papakita ko 'yung mas deadly number 4 at iba pa. Frequent crossing of legs. Lagi kayo naka legs, lalo na sa mga babae. Ilang oras naka legs. Ano problema dito? Pwede kayo sumakit ang likod. Tatabingin yung likod, oh. medyo scoliosis ka. Sasakit dito sa may lower back. Tatabingi ang pelvis mo. Ayan, tumabingi eh. ba? Diba? Bukod dito, lagi ka nakaupo, meron pang mas delikado. Pwede ka mag-varicose veins kasi iniipit mo yung isang mo. Actually, medyo tataas nga yung blood pressure din. Medyo nakakataas din ng blood pressure. Naiipit mo eh. At pag nagkaroon ng varicose veins, ang kinakatakot natin, ito yung mas deadly, deep venous thrombosis. Pag nagbuo ang dugo dito sa may vein, pag nagbuo siya kasi iniipit mo, pwede umakit sa baga, mahirapan yung baga. Okay? Ingat dito. Kaya galaw-galaw para hindi pumanaw dapat after 30 minutes, lakad-lakad uh, tayo. Huwag matagal nakaupo, tsaka huwag na mag-cross legs, di ba? Galaw-galawin yung paa. Number four, ito na yung deadly. Ito yung delikado. Pag naipit yung mga galaw natin na pwede mapunit o maipit ang leeg, ang carotid artery. May carotid artery yan, dalawa. Pag naipit yan, ako, mamatay yung pasyente. Meron ding vertebral artery sa may likod, banda pag naipit, pwede rin ma-stroke. Anong mga gawain natin sa mga lalaki necktie? Kaya huwag kayo magsosot ng sobrang sikip na necktie, tapos pag umikot kayo dito, lalo pang sisikip yan, lalo na pag senior. Pag senior na, na-stroke na, kita mo, dapat open na lagi, maluwag. Tingnan nyo yung mga presidente, di ba? Yung mga may edad na. Lagi sila open, kasi delikado pag naipit yan. Ang problema kasi pag tumatanda, nagkakaroon ng uh, pagbabara talaga sa mga ugat. Eh. So yung carotid artery niya pwedeng barado na 30%, 50% dahil sa cholesterol, smoking, taba, diabetes, high blood, nagbabara na yan, inipit mo pa ng necktie, pwede siya mag-collapse. Okay? Anong pang mga problema sa, ne, sa, sa leeg ito? Beauty parlor stroke syndrome. Pumunta sa beauty parlor, nag -shampoo. Nakita nyo, dapat yung ulo diretso lang eh. Pag nag-shampoo, diretso lang. Na-overextend yung leeg niya. Overextended siya. Pwede mapunit yung vertebral artery niya. Ayan, no? Yan ang mga posisyon na hindi pwede uh, nagsha-shampoo, lalo na pag hindi marunong yung nagsha-shampoo o nagmamasahe, yung iba nagmamasaj na iniikot-ikot yung ulo. Pag pinihit mo masyado, pwede mapunit, ayan o, vertebral artery o naipit. Ayan o, pag-ikot. So, pag-ikot masyado, ingat. At isa pang bawal na position, yung pagtingin sa taas, pagtingala masyado. Kailangan ganyan lang. Huwag sobra taas. Kasi pag sobra taas, na-stretch siya alin na stretch itong carotid artery baka mapunit lalo na kung matanda na or senior na so ingat sa galaw sa leeg ayan oh tingnan mo to beauty parlor ayan oh naipit to Kita mo na mula o. may mga pasyente uh, kinakausap ako ng mga neurologists dito may pasyente sila Nagpamasaj, galing beauty parlor inikot-ikot yung ulo na stroke na ICU 'di ba mabuti na buhay 'di diba? kaya ingat tayo wag huwag na lang magpa-shampoo, lalo na kung yung higaan hindi maganda. So, deadly yan, ha? Deadly. Ito, number five, mahilig sa masikip na maong, di ba? Maganda tingnan, pero pwede maging deadly to. Okay, pag sobra sikip yung maong dito sa hita, sa binti, ano mangyayari? Minsan, kahit matabatay, gusto natin sobra sikip para sexy. May nangyari na yan sa ibang bansa, masikip ang maong niya at ginawa niya, nagtrabaho siya sa bahay. So, paglinis linis-linis siya, nakasquat siya. So, masikip na, nag-squat pa siya ng mga 30 minutes, ang nangyari na magayong paa. Pagka magayong paa, ayaw na dumalo yung dugo. At nangyari sa kanya, after one hour, na paralyze siya. Hindi na niya magalaw yung paa niya. Hindi na rin niya matanggal yung maong niya. Ang ginawa niya, uh, nag, uh, parang nag-crawl na lang siya. So, pumunta siya sa kalye at tumawag na lang ng tulong. Nadala siya sa ospital na ICU itong pasyente. Pinunit na lang itong uh, maong niya kasi nga magana yun. Know? Namaga yung muscle, naipit yung artery, naipit yung nerve, naipit yung vein. Mabuti hindi naputol yung paa niya. So, wag sobrang sikip. Delikado po yan. Una manhid, una sakit, mamaya hindi nyo na matanggal yung maong nyo. Okay? Number six, ito hindi naman delikado. ah uh, ito yung mga kabataan, lagi naka-cellphone, di ba? Ito yung tamang position, straight yung ulo, nakataas. Okay? Ito yung tamang position, yan, uh, lang yung ulo. Pag diretsyo ulo natin, nagsa cellphone ang bigat ng ulo ay balance sa buong katawan, 10 pounds lang ang bigat ng ulo. Pag nagtungo ka na, pag tinungo mo ng 45 degrees, yung bigat ng ulo mo, parang 50 pounds na times 10. Ginanon mo na, subukan nyo. Pag ganyan, kaya mo makatagal na isang oras. Pag ginanyan mo, wala pang 10 minutes, na ang bigat na dito. Sasakit na yung batok mo, sasakit na yung likod mo. Diba? Kakapal pa dito sa likod mo. Yan, oh. Kaya maraming kabataan may neck pain, may shoulder pain dahil sa cellphone, dahil sa computer. Okay? Forward head. Tsaka makikita mo lagi na nakaganon yung ulo. So, ito po hindi maganda para hindi sa makitatawan. Number seven, ito po deadly. Merong isang area sa mukha natin, tawag dito deadly triangle. Danger triangle of the face. Ayaw mo magkaroon ng infection dito. Kung meron kang pimple, meron kang gusto tirisin, bawal tirisin pag nandito. Actually, pag nandito sa labas, pwede mo tirisin, kaya lang magpepeklat ka. Pero pag dito sa labas ng deadly triangle mo, pag dito mo pinisil, magalang siya, pwede siya mag magnana, magpigsa, pero dito lang. Pag dito sa triangle mo, pinisil, or nagbunot ka ng buhok sa ilong, Okay? Kung meron kayong buhok sa ilong, lalo na yung mga lalaki, i-cut na lang. Pag hinila mo siya, nag sa ilong, nag yung pimple mo dito, delikado po kasi itong area natin, connected siya sa utak. Merong mga ugat sa likod nitong triangle na pag may nana, may bakterya, pwede pumasok sa utak. Pag dito, hindi papasok sa utak. Kaya ito, delikado ito. May daanan sa utak. So, dito ka mag-infection, pumunta sa utak, pwede mag-brain abscess, pwede mamatay ang pasyente. Ingat tong danger triangle. Number eight, matagal nakaluhod. Okay? Yung mga sino man lagi nakaluhod. Yung mga sa simbahan, di ba? Pwede lumuhod, sandali lang. Dapat malambot. Uh, yung lagi naglilinis. Okay? Mekaniko, construction worker. Yung mga nagtatrabaho, manual, lagi nakaluhod, ano mangyari? Mapupudpud ang tuhod. Pakita mo, Dok Lisa. Lagi nakaluhod yan, no? Oh. mapupudpud siya. Oh. Lagi nakaupo, nakaluhod, sapatos, hindi maganda. At yung ganitong position, hindi maganda tong lunch. Ah. Yung lunch, pang bata lang to at kung payat ka. Pag overweight ka, magla-lunch ka, lahat ng bigat mo nasa tuhod mo. Pwede mapunit to, pwede maoperahan. May nangyayari po yan. Uh, maniwala po kayo, may nangyayari dyan. Uh, na -operahan. Kasi minsan yung mga trainer, pipilitin, sige mag ka, sige mag -lunch. di Hindi kaya. Okay? Dapat dyan, kondisyon ka, kayang-kaya, malakas yung hita mo at dahan-dahan. Kasi yung buong bigat mo, kakargahin ng isang tuhod. Delikado po. Pag napunit to, magbe-break yan, maoperahan tayo. So, wag luluhod sa matigas. Number nine, bawal din umupo na matagal. So, yung laging nakaupo, six to eight hours, sabi mo, Dok, na yung mga estudyante? Paano yung mga, mga nagmi-meeting? Eh, siyempre, sa, st sa, student, bata pa naman yun eh. Mais pa ugat nila. Pero every hour, takbo-takbo. Kung may meeting kayo, every 30 minutes, every hour, lakad-lakad. ba diba? Dapat may break kayo, lakad-lakad. Hindi pwede nakaupo ng 6 to eight hours a day tataas yung heart disease, tataas ang diabetes, tataas ang cancer at maagang namamatay. Yung matagal nakaupo. May pag-aaral po yan. Hihina ang tiyan, hihina ang likod, hihina ang baga, maipit yung mga ugat sa paa. So lahat yan problema. And lastly, bawal umire sa banyo. Okay? Pag dudumi tayo, konting iri lang. Di ba? Maganda malambot yung dumi. Kaya nga dapat kumain ng papaya, pakwan, pears, maraming gulay para malambot ang dumi. Pag meron ka ng sakit sa puso, umiri ka maigi, doon nakakartatak. So bilang cardiologist, internist, alam ko po yan, pag umiiri, kumukonti ang blood supply ng coronary artery sa puso. Kaya nga maraming namamatay sa banyo. Kakaire. Madalas nangyari, ay dumumi lang siya tapos namatay. Genan. Pag namatay sa banyo, alam mo na heart attack yun. Umiri kasi. Okay? Tapos hindi pa na control yun sa puso. Sabay ko na rin yung sobrang ubo. Ingat din. Sobrang bahing, sobrang ubo ng malakas. Misa may pumuputok na ugat sa utak, may puputok sa baga, may possibility maglulus-lus din yan sa lakas ng ubo. Kaya dapat dahan-dahan lang. Pag uubo, ganito lang. <coughs> Konting control. O hawak dito sa silya konti lang, konting control. Kasi kung hindi, baka may mangyari sa tiyan natin, sa lakas ng ubo, at minsan meron nga pumuputok sa, sa utak, sa mata, pag sobrang pag-ubo. Sana po nakatulong itong tips natin. Sampung everyday gawain, pero dapat mag-ingat din po tayo. God bless.